Dear Nicole and Chris, tawagin niyo na lang ako sa pangalang Magdalena. 30 years old, from Antipolo. Tambalanista since 2013. Nakilala ko ang asawa ko sa trabaho noong 2014. Accounting assistant ako habang siya naman ay nasa IT. Naging mag-boyfriend kami at pagkatapos ng ilang buwan, nabuntis ako. I gave birth to our eldest in 2016. Yun na din ang simula ng madalas naming pag-aaway. Para hindi na humaba ang ginagawa ko, tumatahimik na lang ako. Hindi ko masabi sa mga pamilya at mga kaibigan ko. Ayokong masira ang reputasyon niya sa kanila. We got married in 2017. Nag-invest kami sa paupahan. Nung una, ako ang humahawak ng kita, pero hindi nagtagal, kinuha niya. Hindi daw kasi ako marunong mag-budget. Na-promote siya bilang manager habang ako, assistant pa din. Simula na maging mas mataas ang posisyon niya kesa sa akin. Sobrang panlalait ang inaabot ko kapag nag-aaway kami. Hindi ko malunok ang masasakit na salitang ibinabato niya sa akin. Minumura niya ako mula ulo hanggang paa. Pinapalayas niya ako at hinahamon ng hiwalay. Nagsisisi daw siya dahil pinakasalan niya ako. Nasasaktan ako pero dahil mahal ko siya at ang pamilya ko, pinili ko na magtiis. Nag-away kami ng matindi last year. Nabinuksan ko ang cellphone niya at nahuli ko na nakikipag one night stand pala siya sa kung kani-kanino. Nagpapamasahe with extra service. Sobrang sama ng loob ko pero hindi ko kayang komprontahin. Hindi naman ako mananalo. Ilang beses ko na ngang naisip na magpakamatay na lang pero nabuntis na naman ako. I gave birth this year. Akala ko magbabago na siya pero pagkapanganak ko, balik na naman siya sa pambababae niya. This time I confronted him. Kasalanan ko daw kung bakit siya nang bababae. Ang babaw ko daw mag-isip at puros pangtanga ang mga katwiran ko. Hindi daw ako makapag-communicate ng maayos. Hindi daw ako marunong umintindi. Wala daw akong pakinabang at nakaasa lang sa kanya. Nicole and Chris, hindi ko na alam ang gagawin ko. Kasi sa kabila ng lahat, mahal ko pa din siya. At ayoko pa ring masira ang pamilya ko. Pero unti-unti na ako nauubos. Para akong kandila na unti-unti nang nauupos. Ano kaya ang mabuti kong gawin? Salamat sa pagbasa ng aking kwento, Tambalan. Ang inyong tambalanista, Magdalena. Ay, nako, Magdalena. Sawing palad. Oo nga eh. Kailan kanila maiintindihan? Totoo yan. Totoo, parang bagay na bagay sa iyo yung kanta. Kailan kanila maiintindihan? Kailan mo din kailan din titigil si Chuper? Pinigil ko nga eh. Kasi alam ko pag kinanta ko, hindi rin ako titigil eh. Pinigil ko nga eh. Hindi niya po napigilan. At dahil dyan, hindi na rin po ako magpapapigil. Magdalena! Tuloy mo! Ay, nako. Ikaw ay sawing palad. Kailan kanila maintindihan? Ay, at kailan din
Kailan ka din titigil? At At kailan mo tatama din, yung tono Oo, natin? at kailan din tatama yung tono natin? Ay nako, kailan, hindi ko na rin malaman kung kailan mo uunahin yung sarili mo. Yes. Kasi alam mo, gets ko naman na mahal mo eh. Gets ko naman na gusto mo ng buong pamilya. Gets naman naming lahat yun. Kaya lang, gets mo rin siguro at sabi mo na rin naman na unti-unti ka nauubos. Hihintayin mo pa ba, Magdalena, na wala ka ng love na maibibigay? Kasi lagi, ako naniniwala talaga ako, you cannot give what you don't have. Kaya ang ibang tao, hindi nila maibigay yung pagmamahal or kaligayahan sa ibang tao. Kasi sila mismo, hindi sila loved. At hindi rin sila masaya. Yes. 'Di ba? Kaya nga minsan partner kung iisipin mo sa perspektibo na bakit kaya yung mga nakakairita yung mga bashers, no? Bakit sila ganun? Pero kung iisipin mo on the other hand sa perspektibong wala ba sila masyadong natatanggap na pagmamahal? At kaya puro ganun yung lumalabas sa kanila. Na parang happy sila sa masamang nangyayari sa ibang tao, di ba? More likely. Di ba yung ganun? Hindi sila naaruga ng masyado nung Correct. bata sila. Yun nga eh, luman-luma na Walang pero pumargang tita. correct, di ba? Walang nanlibre na fast food na lola. Yan. Luman-luma na Di pero ba? hindi nakasama sa field trip. Oo, hindi sinama sa Di ba? Jollibee dati. Correct. Kahit kailan hindi naka-attend ng Jollibee party. Hindi pa nakakita ng mascot, Oo, ganyan. di ba nung Kahit- time natin hindi naging member ng 700 Yan, Club? correct. Ganun. Yun. Kaya ganun. Di ba? Kasi totoo eh. Parang for you to give so much hate or say so much hate on other people, parang feeling ko kulang ka kasi sa pagmamahal. Kasi ganun yun eh. Pag kulang ka kasi sa kaligayahan at kulang ka sa pagmamahal, hindi mo maibabato yun. Kasi kulang nga eh. Agree. Wala kang ang ganun eh. Paano mo maibibigay? Totoo So yun. yun yung point namin, Magdalena. Ikaw ay... Pigilan mo ako! Pigilan mo ako, partner! Pigilan mo, partner! Pigilan mo! Huwag mong kantahin! Wag! Ikaw ay sawing pala. Pigilan mo, partner! Wala tayo sa tona! Kailan kanila maintindihan? Partner, wag tayong umabot sa hindi na nila tayo mag-gets, partner. Hindi na nila tayo maintindihan, 'di ba? Yun eh, Magdalena, parang baka umabot doon sa wala ka na talagang maibigay. Eh, ang mahirap dito, may dalawa ka kasing anak na kailangan mong bigyan ng love. Yes. 'Di ba? Agree. Meron kang mga anak na kailangan makaramdam ng love mula sa nanay. At hindi nila makukuha sa iyo 'yon kapag katuyot ka na. Tama. 'Di ba pag tuyot ka na kahit anong gawin mo, hindi na talaga siya uubra kasi tuyot na nga eh. Totoo yun, no? O, Imagine hayaan ba mo yung, natin di ba, yun? yung aso na nagpapadede pero wala siyang mapadede. True, Kasi tama. Perfect na yun. siya eh. Correct. Perfect So, example yun. Paano mo manunurish yung mga anak mo kung ikaw mismo wala ng gatas? Di ba ganun yung mga nanay na Correct. aso? So, Ang mga nanay, Oo, partner. mga nanay. Kapag halimbawa hindi ka na makapag-breastfeed kasi for sobrang daming reasons, 'di ba? Yun, hindi mo na rin mabigay. Kawawa Correct. naman. Correct. So, Kawawa ka kailangan, yes. kasi natuyot ka. Kawawa din yung iba kasi wala kang dry na, wala ka naman maibigay sa kanila. Tama. Wala lang kayo sinasabi namin lahat ng ito kasi sa sobrang daming pinagsasabing bad stuff sa'yo ng mister mo na nang bababae, na nag-extra service, wala lang no, kahit na advocate kami ng buong pamilya, ang hirap namang Totoo forever yun. mong tiisin. Tapos you're not the type at na confrontational. Tapos kapag ka kinonfront ka naman or kinonfront mo naman, ikaw pa yung mali, ikaw pa rin yung mahina, ikaw pa rin yung hindi makaintindi. Deserve mo ba yun? Correct ka. Actually, siya lahat ang may fault dito eh. Kung tutusin, hearing your story, no? Pero ikaw yung may mali. Binabaligtad niya yung kwento na parang kasalanan mong lahat kung bakit siya nagkakaganon. Kung tutuusin, hindi naman talaga. Actually, partner, tama, no? We almost have the same mindset na Nakakanta na tayo. Magdalena. na dapat talagang kantahin ng kanta ni Freddie Aguilar. Dapat yun ang background music. Anyway, go partner. Di ba, no, totoo yun, no? Ako, naniniwala ako na kailangan hindi mo pabayaan ng sarili mo
Kailangan i-maintain mo yung nutrients or yung nourishment na kailangan ng katawan mo. Literally and figuratively. Tama yung sinasabi lagi ng tambalan that you cannot give what you don't have. Correct. Mahirap magbigay ng pagmamahal, mahirap maglabas ng energy sa ibang tao kung ikaw mismo Pagod ka. wala na. Empty bat ka na. Tama. Paano magpo-function ng isang sasakyan kung ang makina ay Wala na. laspag na? Di ba? Nagkiklik-klak. Oo, ganun lang siya. Ang gagano na lang siya. Hindi na siya aandar. So, i-compare mo yung sarili mo sa isang makina. Pinabayaan mo True. yung makina, hindi mo pina-check, hindi ka nag-change Wala oil. na. Paano aandar ang isang sasakyan? Correct. Diba? So, yun yung sinasabi natin. Prioritize yourself, love yourself, diba? Protect yourself, maintain your physical and mental Correct. well-being. Tama. Napaka-importante nun eh. Tandaan, you have kids. Yes. And these kids look up to you, 'di Tama. ba? At alam mo, merong madaming mga single parents na nirerespeto sila ng husto ng kanilang mga anak at naiintindihan yung sitwasyon. Although syempre, mga baby pa sila, mga bata pa talaga sila, pero madaming they're living with it eh. They're living with it. And alam mo, eventually, 'di ba total din naman wala na siyang respeto sa iyo, Diyos ko Lord. Nang bababae here, there and everywhere. Oo. Tapos vina-violate ka emotionally with all his Yes. with yung kanyang mga abusive na words, 'di ba? Tama. Hindi mo talaga deserve 'yan. Maghiwalay na kayo. Sorry Correct. pero gano'n na talaga Correct, yung girl. At dahil nga bata pa naman yung mga kids mo, hindi naman ibig sabihin na wala nang pwedeng magmahal sa iyo. Tama. 'Di ba? Baka eventually kapag ka nag-let go ka ng taong abusive, meron na dadating na napupunuin ulit yung pagmamahal. Siyempre, fast forward na, advance na mag-isip yung paglandi ngayon, no? Advance na yan. Masyadong futuristic na yung sa situation mo. Pero, deal with this now. Deal with this today. Kasi wala na ako nakikitang rason para To stay. magstay. Yes. Feeling ko nga baka naghihintay na lang din si kuya sa'yo eh. 'Di ba? Natanggapin mo na. Wala na siya, at saka wala na siya nakikitang maganda sa iyo eh. 'Di ba? Binigay mo naman ang lahat. Alam mo sa sarili mo na binigay mo ang lahat, gusto mo siyang alagaan, pinakita mo pa rin yung love na gusto mong iparamdam sa kanya pero hindi niya na vina-value 'yun. 'Di ba? So sayang ang lahat. Yung treatment na binibigay sa iyo ng mister mo, yun yung siguro dapat hindi makita ng mga anak mo. Kasi baka isipin nila tama din yun. Correct, yun din yun. Pag dumating yung time na magkaroon din sila ng sarili nilang pamilya, Baka ganun. Oo. Ganunin din nila. Hindi natin advance na naman mag-isip. Futuristic Kasi, na diba? naman. Kasi Pero may effect may effect, eh. yung influence ng magulang. Di ba? Ang posible makasalo talaga nito, hindi naman yung kapitbahay mo at yung guard ng subdivision. Correct. Di ba? Ang posible maka-absorb nito ay yung mga anak mo. At yung mga bata on their formative years. Yes. 'Di ba nga kaya nga napaka Yes, it's formative. Oo. Formative talaga 'yun kasi ito yung mga age na mga anak ninyo na lahat ng nakikita Na-absorb. nila ina-absorb nila. Yes. Hindi ba't nalalurkay tayo kapag ka nagugulat tayo na yung mga bata ay nagbabad words. O saan nila nakuha 'yun? Totoo. 'Di ba? So kapag halimbawa ganito sila, ito yung halimbawa partner example, yung isa kong kaibigan, yung mga anak niya mas unang natutong magsalita ng Bisaya bago magtagalog kasi yung yaya nila na sobrang exposed sila Bisaya, lagi nagkausap sa phone. Talaga nagbibisaya talaga and all. So ganun yung mga bata. They absorb everything that they see and hear. Tama. So, At ayaw natin silang i-expose sa ganung klaseng environment. Kasi nga, looking ahead in the future, 'di ba? Sabi nga ni Gat Jose Rizal, sila ang pag-asa ng bayan. So kung ano sila ngayon, ganun din sila posible maging in the future. Hindi naman natin masasabi, pero may posibilidad. Kasi yun yung nakita nila, yun yung kinakalakihan nila. Ayaw natin silang Correct. lumaki sa isang violent na household. tama. So protect yourself, Yes, protect your Magdalena. skin, protect your kids. Skin? Protect your skin. Protect your skin. Ano sabi mo? Use Sabog ka ba? papaya soap. White rose. Protect your skin. O pwede rin. Baka kasi tuyot ka na din physically. Oo, kasi pa yun, Oo, di ba? You nourish your skin. Correct, nourish mo. Use papaya soap. Correct.
Mali mo, makatagbo ka ng panibagong love life, di ba? Diba? Protect your kids. Protect mo yung Yes. sarili mo at yung mga kids mo. And then, please, give yourself an ultimatum, pati yung jowa mo, yung asawa mo. Alam Diba? ko Ngayon, lang, no? kung nag-decide ka and then nag-try pa din siya na parang wag na, nahimasmasan siya or whatever, knowing you, I'm sure you will give another chance, 'di ba? Pero dapat alam mo sa sarili mo na you really have to say no. Alam mo, minsan kasi natatakot lang tayo to let go of toxic relationships kasi natatakot tayo na maging single. Alam mo naman sa mundo ngayon, dapat may jowa, 'di ba? Yung mga ganun parang feeling natin, hindi natin kaya pag single tayo. Pero alam Thinking mo, tayo, nakainggit-inggit yung mga may jowa, eh, correct. no? 'Di ba? Pero alam mo, when you do decide na natanggalin siya sa buhay mo, yung toxic na tao sa buhay mo, you will realize na mas masarap pala sa pakiramdam. Ba yung pa, meron ako naging ganyan na nakarelasyon dati na sobrang toxic na ayokong i-let go kasi nga ayoko nang walang jowa. Tapos nung finally I took courage and nag-decision ako, ay, hindi na, tama na yung toxic relationship na yan. Alam mo, pagkatapos, ang sarap talaga, parang kulang na lang, magpa-party ako sa happiness. So, feeling ko ganun, magiging ganun, Totoo Magdalena, pigilan mo ko, ikaw ay sawing palad. Huwag na natin sabihin yung pangalan na napapakanta tayo. Di Totoo yun. ba? Although talaga, ewan ko ba, may mga tao talagang sadyang martir kung tawagin. Di ba? Iba-iba tayo ng tolerance na parang Kaya pa. kaya ko pantanggapin. Kasi nasampal ka na mayat-maya, kaya ko to, kaya to. At may mga ganun talagang Bugbog tao. sarado na, go pa rin. Oo, No? minumura ka na mayat-maya ng asawa mo, hindi, kaya ko to, mahal ko to di ba? Alang-alang, gusto kong buo pa rin kami. May mga ganun na rin naman talagang tao. Kaya lang, di ba, may mga taong kagaya din namin na mag-isip, hindi namin kaya tanggapin yun. Kaya ang sasabihin namin, we will let go of that person. Oo, tsaka masyado ng madaming offense, partner. Totoo. Tsaka siya mismo inamin niya na din na na tuyot na siya, papunta na sa tuyot, di ba? Sabi niya, hindi ko na nga malunok. Hindi. Bakit kasi nilulunok Oo. mo? Pwede naman tapak. Ano pa bang pinag-uusapan natin, partner? Ayoko ng lunukan. Sabi ko, hindi ko na po malunok ang mga sinasabi niya. Totoo. Ba't mo kasi nilulunok? Huwag mo lunukin. Pwede mo namang hindi lunukin. Which is true. Diba? Pwede mo Oo, namang tapakan mo. Pwede mo namang hindi tanggapin lahat Yes. Kasi hindi Diba? mo naman deserve yun. Correct. Saka yung ang daming issues dito, yung mas mataas yung position niya, kaya inaano ka niya. Hindi dapat ganun. Hindi ba dapat pataasan ng ere pag mag-asawa? Dapat Tama. supportive sa each other. Correct. Kalurke. Hay, nako. Siguro kung may mga kaibigan kayo na o kaya family members na yung medyo alam yung sitwasyon yung dalawa, you ask for help. Oo. Baka sakali lang. Actually, yung pa yung issue niya, hindi siya nagsasabi kasi natatakot siya. Although, alam mo, on one hand, tama din naman yun yung hindi ka you don't Parang say anything bad about your kasi ayaw mo masira din yung asawa mo. Tama yun, pero hindi sa case mo. Oo. I don't Hindi think sa lahat ng pagkakataon. Oo, Yes. ganun. So this time, baka sakali, di ba, matulungan ka ng kung sino man, family mo or in-laws mo, na ayusin yung problema nyong dalawa. Kung Tama. hindi talaga, you ask for professional help. Di ba, may mga marriage counseling naman tayo. Di ba? O kayo pala, hindi kami. Kayo. Kayo, di ba? May mga Baka sakali ganun. makatulong. Pero kung ginawa mo ng lahat, pero ganun pa rin, binabastos ka ng asawa mo, Oo. sinasaktan ka, emotionally, physically, and then may Mentally, rason. may rason yes, na may talaga. rason. Medyo, actually kami ni Chris, usually talagang ang pa-advise naman talaga namin is i-maintain, kausapin, pero wala lang based on your story, parang ang hirap na ang niyan, lala friend. na eh. Medyo malala na talaga. lala na. May pambababae, may pagspakol, may, di ba? Ano ba? Kainis. Yung madalas, di ba, hindi lang isa, Buisit. dalawang beses. Correct. Di ba? Maraming beses. Tapos ikaw pa ang may kasalanan. Diyos ko, Lord, yun yung nakakairita. Sa'yo pa ang no. balik. Ay, nako, buwisit talaga. Magdalena, pigilan mo ako. Itigil na natin to. Kakanta na naman ako. Well, Magdalena, we really hope that you decide and take courage and maging matapang ka sa iyong desisyon at mapanindigan mo ang iyong desisyon. And thank you dahil pinili mo na mag-share sa tambalan. Hindi ka man makashare sa mga tao sa paligid mo, pinili mo na mag-share sa amin. At kahit papano, sana somehow, ito din yung mga sasabihin ng mga kaibigan mo at nakatulong kami sa iyo. Correct. Salamat, Magdalena. Ingat-ingat ka always. Okay, do. Tsaka yung mga nagko-comment sa atin sa FB Live, malamang may mga may gandahan mga nyo naman yung opinion. comment nyo. Correct, kung Lagyan nyo opinion ng- kayo, Oo, ng makatulong. magandang payo. Oo, Ang
ating entry or ano tawag? Letter sender. Letter sender. Burnay sender na si Yun. Magdalena. Salamat, Magdalena. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at... Mahiwagang burnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. Muli ako po si Nicole Yala At ako naman si Cambio King Chris Chuper. na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yon!